A few moments later. Ikaw mag-intro. Hello mga guys, kami pupunta ng Pampanga. Kasama ko si Kuya Ronald at saka si Kuya Pana. Yeah, right. Ano ba kayo? Marcoles? Huibis. Bibis. So, yun magandang umaga sa inyong lahat sana, no? So, araw ng Huibis. October. Ano yun? Ha? 28. 28? October 28. So, for today's vlog, pupunta kami ng San Fernando, Pampanga. Yung nakaraan, yung in-upload ko, San Fernando La Union yun. Ngayon, San Fernando, Pampanga na naman tayo. Ayun, may in-upload pala ako kanina. Ano lang yan? Yung bonus episode lang. In-upload ko na kasi sayang din eh. Dagdag ano din yun. Dagdag revenue. Yung nakaraang araw pala, hindi pa tayo nakakapag-upload kasi medyo mahina yung wifi sa bahay. Yung nag-ulan-ulan. Yung relo ko, ano, late. Nangyari. Alas 11 na pala. Alas 11 na ng tanghali, andito pa. Ay nako, hiramin talaga yung lisensya natin ito mamaya. What? Pero yun, nagantay lang kami ng resibo. Tapos, batsi na kami. Yung isang truck ay yung sira. Shout out tayo doon. Shout out pala sa mga ano natin dyan. Sa mga hangover. Uy, ito ka. Baba muna, baba. Ay. Nandiyan na ba siya ba? Asa tayo? Ano pa? Gago lang ah. Alis na daw kami. Nagmura pa. Parang Uy. tangha. Kung magmumura, nagpa-vlog tayo. Ano nyo to kayo? Parang... Oo. Ay. Yan mga buddy, alis na kami. Yung kasama ko ay amoy chiko pa. Siguro naparami to kagabi. Ano bang motor sa likod? Aso. Patay! Diba? Alam mo nga! Aba, sagasaya yung aso. Ha? Patay? Shout out. Shout out sa driver kong pugay. Di pala. Dena! Ano ba? Ano ba papatras ba? Ha? Sagasaan ba? Di, nasa gitna. Ginagawa mo rin, papatras ka pa. Shout out talaga. Shout out muna. Hoy, mag-shout out muna kayo dyan. Shout out. Shoutout nga pala doon sa dalawang mekaniko namin. Si Senator Drilon, saka si ano po. Saan dito? Hindi pa ba? Ay, wala. Ako.
pabili ka sa akin Cobra. Oh, Nakasoft. ito lang kita yun. Pagkursunada ko yun ah. Kaya sabi ko sa inyo nung kaya na, strike. Ano naman, kasi CD yun. Dadali niya, CD yun. Baka ito. Pinupos na eh. Mga buddy, no? Ayan o, bali, palabas na tayo ng compound. At nandito na tayo sa main road ng Laong Bato. Sawa ni Manny. Shout out nga pala sa mga buddy nating mga bumabiyahe rin, no? Ingat tayong lahat, no? Ride safe tayo, mga idoloong tunay. Kailangan natin mag-upload na mag-upload. Kasi yung 1 hour natin kulang pa. Para makuha na natin yung pinaghirapan natin. Ito, upload mo na kagad to. Edit ko pa yan. Dahil pang kulang ng ano, 1 hour ko. Pag may about hour na, monetize na. Pag lumagitik, Yun na yun. yan na. Pero pag hindi, buntis na siya. Buntis na. Nasali na. Tayin mo muna. Ito naman sa ano, inlink. Yung mga ba din, mamaya, update ko lang kayo kung saan yung vlog natin. Kaya, patay mo na. Ayos ah. A few moments later. Oh, Waki, Ako mo. ikaw mag-vlog dyan? Yan, vlog ka. Oo, yan. Hindi ko makakalita. Ay, chay di banger. Okay na ang shit. Pag ganito ka. Yung mga bade, kanina hindi ko na kayo na-update kasi ano na madali yan na kasi may truck ban dito eh.
Dito na kami ngayon sa Marcos Highway. Marcos Highway. MacArthur Highway. Pabalik na ng Valenzuela. Kasulukuyang namin na baybay namin yung kahabaan ng MacArthur Highway ngayon. Kami ay naghahanap ng mami. Why are you running? Why are you running? Mami, where are you, Mami? Kung walang Mami, may Daddy. Ano bang tanghalian? Tanghalian namin to. Mga resinto na. Ito. Ito yung sinasabi mong ano? Ganyan na. Yung total oh. Ito na. Wait. Pwede rin dyan. Ganyan na. May total oh. Sa puwet. Nice. Di ba rapido? Yan! Isa na natin, gutom na. Gutom na ako ah. Shoutout mo yung mga kaibigan mo sa Pangasinan. Ay, shoutout pala sa mga kaibigan ko sa Pangasinan. Pangasinan, shout out sa'yo mga Eh, Kolokoy. No! God, please, no! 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 Ano, salita ko Pangasinan? Ha? Parang ano? Vlog di Tagalog. Ha? Vlog Tagalog. Hindi. Gusto mo, bisiyahin ko. Oh, okay. Hindi ko alam eh. Hindi ko alam bisiyahin yung tetang gano'n. Sa ulo. siyudad ng San Fernando, Pampanga. So, babalik tayo sa dinaanan natin kanina. Tayo sa sa Mexico. Hindi sa Mexico sa ibang bansa, dito sa Mexico, Pampanga. Babalik tayo.
7. Tagal ano? Minutes na pala. Layo pa yun. Oke, larga. Binalunan in Lex. Y'all gonna make me lose my mind. Up in here, up. Victoria, nakakandis binalunan ah. Pangasinan. Okay na talaga ang pagplano sa Toyota Tokyo. Binulungan. Oh. Uy! Tragis niya.
rabbit. Si Hammerman yata yun ah. Ha? Si Hammerman. Tangin na sana, hindi natin naabot. Ay, hindi.